Okay tayo guys. Para magising yung mga dugo natin na natutulog, magkape tayo. Ganito yung buhay ng OFW. Kahit inaantok ka pa sana, gusto mo pa sana matulog, kailangan mo ng maligo pag gising mo at magkape ka na. Mag-ano na, tingnan mo na yung kalat sa kusina bago ka mag-almusal para sa ganun ay maganda yung upo mo pag ano, habang ikaw ay nagkakape. So medyo mahirap ang buhay ng OFW kasi kape lang, sapat na, may tinapay na, pero nakakayanan naman. Hindi ko nga alam eh kung gaano ako kalakas kasi matagal na akong OFW, ang almusal ko tinapay, kape. Hindi kagaya sa Pilipinas na 3 times a day eating rice, dito isang beses lang sa isang araw na tanghalian, yun ang tanghalian na kanin. Sa umaga tinapay, may kape ka na. Kung wala naman kape, pagtiyagaan mo, mag-tsaa kasi yun ang ano dito, yun ang araw-araw na ginagamit ng mga taga rito. So, kape, kapag pag may sahod ka, bumili ka. Kapag wala kang sahod, hindi ka makakape. So, minsan naman, pag ano, naglista ka, minsan bumibili naman yung amo. Pero ang napakaganda lang dito, ay wala ka ng gastusin tungkol sa sabon mo, shampoo mo, Colgate mo. Kasi kung binibili mo pa yan, dagdag pa yan sa gastusin mo, imbes na yung sahod mo ay buo, ay mababawasan pa dahil sa mga gastusin mo na kagaya ng shampoo, Colgate, sabon. O, di makakagaan din sa ano, kapag hindi ka ano, kapag hindi ka naman magastos sa katawan mo, kagaya ng mga pinagpahid-pahid sa mukha, ay makakaipon ka talaga kapag wala kang ano, lalo-lalo na kapag wala kang day off. Pero kung may wala kang day off nga, pero order dito, order dyan, ay lalong-lalo na yung mga mahilig sa online, sa Fuera de los Vianos. Mag-online ka ng ano, online dito, online dyan, mag-order ng order. So, wala kang maiipon sa sahod mo dahil yun na lang, lalong-lalo na yung mga halos-halos, yun na lang ang tinitignan sa live selling. So, wala kang maiipon. At yung naipapadala mo, imbes na ipadala mo na lang sa anak mo, ay hindi mo ano. So, hindi ko naman sinasabi na hindi kayo mag-online-online. Ang sabi ko lang, yung mga. So, diba? Inaano ko lang kasi minsan, meron ka namang time na lumabas. So, kapag may time ka na lumabas, doon ka na lang bibili. So, malungkot ang buhay kapag mag-isa ka lang, pero kakayanin mo para kuwan. Kasi lalo-lalo na ako, sanay na ako na mag-isa lang, matagal naman na ako nag-iisa. Kaya, okay lang. May kape lang, sapat na. Kaya hindi ko alam kung paano ako nabubuhay nga eh. Bakit kaya dyan sa Pilipinas, 3 times a day eating rice? Tapos, pag umaga, tanghali, lunchtime, ay yung ano, alas 11, o alas 10, gutom ka na naman. Dito, pag gising mo, magkape ka, magano ka muna, magtrabaho muna, tapos mamaya magkape na. Mas mamaya magkape ka na. Pagkatapos mo magkape, trabaho ulit, tayo ulit, kape, trabaho. Tapos hindi mo na namamalayan yung gutom mo, hindi ka naman nagugutom. Kasi, yung trabaho mo straight na hanggang kuan, hanggang tanghalian na.
So, mamaya tanghalian na naman, kakain ka na naman. So, not like dyan sa Pilipinas, na kaya magastos dyan sa Pilipinas, kasi umaga, tanghali, hapon, ay kailangan mo ng ulam, kailangan mo ng almusal, tanghalian, at tapos dinner mo. So, ayun. So, pagkatapos mo yan mag-dinner, ay pagkatapos mo mag-almusal, mga ilang oras lang, gutom ka na naman, so mag-merienda ka. Tapos mamaya na naman, tanghali, dito naman, eh pag gutom ka, magkape ka. Yan ang buhay dito. So ayan, nakakaano lang, hindi naman ako stress kasi ito nga, pagkatapos ko ng trabaho ko, meron naman pa yun nga. Eh, ang importante, nagagawa mo yung trabaho mo buong maghapon. So, ayun. Ang trabaho ko dito, guys, sa mga hindi pa nakakaalam, tagaluto, yun ang aking ano, ang aking visa ay tapos naman na. So, ang aking trabaho ay tagaluto, pero kapag ano, pag wala akong ginagawa, syempre, may kalat dyan, ay linisin mo naman para namang ano, parang konsuelo lang ba. Ganon naman ang buhay kapag wala kang ginagawa. Gagawa ka ng paraan para hindi ka malungkot sa mga laging nalulungkot dyan. Lalo ng mga iyakin. Dati-dati, iyakin din ako. Pero nung, ano, nung naisip ko na wala naman akong trabaho na maganda sa Pilipinas. Kasi kung sa Pilipinas, may trabaho ka nga. Tapos, pag uwi mo, ubos ang sahod mo kasi ang trabaho mo doon, quincenas katapusan. Tapos yung quincenas mo, wala naman sahod o minsan naman sa kwan, sa cafe noon, nung nagtrabaho ako sa cafe, every week yan na sumasahod kami every week. Kasi ayaw ng boss namin na maano, na maipon yung sahod namin doon. So, Sabado, wala ka ng pera, mauubos na kasi pambayad mo ng lahat-lahat, kuryente at ubing. Eh, kapag dito ka, yun lang ang ginagandahan. Kapag dito ka, eh, wala na mababawas yung isang buwan mo. Wala na mababawas, maliban lang dun sa charge ng ipapadala mo kapag nagpadala ka. So, buo yung sahod mo. Yun ang kagandahan kapag OFW ka. So, walang naiipon kasi nga, padala ng padala. Eh kung mag-isa ka lang sa buhay mo na wala ka ng iniisip, eh siguro nakakaipon. Pero ganun talaga ang buhay eh, kaya nga tayo binigyan ng paa, kamay, pag-iisip. Para sa ganun ay mag-isip tayo ng tama para makapagtrabaho ng maayos. At mapigyan natin yung mga anak natin ng pangangailangan. So, gaya ko ngayon, kailangan dublikayod, kailangan ko magtrabaho ng maayos, kailangan kong ano, para matutusan ko yung aking dalawang anak na college, at saka isang ano. So, tatlo kasi anak ko, guys. dalawang college, at saka isang ano. So, matagal na ako, maraming tatanong, matagal na ako. Siyempre, hindi naman matitigil yung paggagastusan kapag may anak ka. Kasi pag-college na yung mga anak mo, high school ka lang, pero problema mo na yan. College, mas lalo na. Ngayon, dalawa ang college ko, kaya medyo ano. Pero kahit papaano, eh, hindi naman ko naman lahat ipapadala yung sahod ko para sa ganun. Pag uwi ko, eh, pag hindi na ako mag-abroad, eh, meron naman akong mabubunot na gagamitin. So, ganun lang ang buhay. Kailangan tiyaga-tiyaga lang. So, wala na akong ibang sasabihin pa, kundi bye bye and God bless us all. See you again on my